Zebra. No. Good morning mga lalabs. Welcome back to our channel. It's Yen here and nandito yung aking anak ni si Sophia. It's Friday today, so wala akong work and super aga akong gumising, as in 5:30 in the morning. Naglinis ng kusina, naglinis ng sala, nagmap ng sahig. Nakapag-almusal na kami, naglaba, ngayon nasa dryer na. Tawag dito, nakapagkape na ako. Yung mata natin is medyo maaga kasi kami natulog kahapon ni Sophia. So ngayon, nag-decide ako na maghanap ng mga libreng app sa sa Apple Store para may matutunan si Sophia ba. So kanina pa kami mga 7:30 after breakfast, ay ngayon na 8:15. Mag-isang oras na kami. Oh no! Ayan. So, Crocodile. oh no! Para ma-familiar siya sa mga bagay na yan. Ang problema ngayon is, siya? Wala siya masyadong pasensya. Ew! I'm afraid of snakes. Oh. So, since hindi kami makalabas at makapaghanap ng mga things for yung bang makapagbisihan niya or kaysa mag-order ako, hanap nila ako sa iPad kasi mas interactive din siya kasi may mga sounds, may mga ganun. O, tapos ngayon, na naman siya, parang na pahinga muna kasi kanina pa kami magwa 1 hour na. Pahinga muna konti para sa kanya. So, ngayon, may lang siya, may appointment siya sa kanyang speech therapy. Yan, matagnok. O, may isa na naman naglipad-lipad sa kanyang speech therapy. So, hindi kami alis ng bahay. Dito lang kami ngayon. Video call na lang siguro kasi super lamig din. Tsaka 30 minutes lang. Punta pa kami, mga 2 oras. Mag-prepare kami, tsaka punta doon. Dito na lang kami sa bahay. So, anyway, yun lang yung aking kung meron kayong mga app na libre na pwedeng nyo maganda, yung may mga sounds yung interactive na pwede sa mga toddlers like Sophia, please paki-comment po down below para po matry namin. Oh no. Oh no. Yes, you can turn it on like that. It's there. No, this one. I think it's this one. This one. What's that? Yeah, you have also dogs like that. Ayan. Sparrow. So, ngayon, para lang sa kanya ba, yung ma-familiar sa kanya, yung mga yung mga pictures, yung mga pangalan, tapos mamaya may mga exam din dyan. Lang siya, medyo alam niya, pero ayaw niyang banggitin yung pangalan. Ito na nga ba, kasi puro karto, sabi nga ng mama ko, ito na. Di daw makapagsalita, magiging magiging pipi ba yung pag hindi nakapagsalita? Pipi pala, kasi bingi yung hindi makarinig, no? Oh. Mama. Yeah, more than 250 flashcards, no ads. The word animals, but animals. Up to 5 pictures and sounds for project. Wait, sana. Swipe up with 2 fingers to continue. Yes. Ay, magbayad. Tignan nyo, magbayad talaga. Yan ang problema kasi magbabayad. Di na ma-continue kasi kailangan magbayad. Wait lang. A few moments later. Dolphin. Oh, what's that? A zebra. A
Zebra. No, no. A whale. A whale. No. Oh, no. What is that? Eh? Tiger. Tiger. Oh no, read night. Did you have the remote there? Yeah. Oh, I know. oh no, That's a dolphin's nose. no, Dolphin. Hiding place, Mr. Dolphin. But the ball gave No. it away. Nose, yeah. Playing with the nose. I'm sure that small island just moved about. And there. Did you see all that water shoot out? You did too? It's you. Well done, Mr. Whale. Good morning! Welcome back to our channel. It's Yen here. And it's Sabado, si Bana naliligo at saka inaantay ko siya para maligo ako. Si Sophia is kumakain ng kanyang breakfast. It's actually almost 9 o'clock na. Hindi pa kami nakapag-breakfast. Si Bana kasi nagkape na sa bed. Dinalan ko siya ng kape. And si Sophia din naggatas, tapos nag-cereal. So, hindi kami magbe-bread today. Mag-oatmeal lang kami at saka cereal para maiba naman. Tapos wala din kaming tinapay. Sabi ko magpandesal. Sabi ko hindi na lang. Kasi nakakapagod. So, hindi ako nagluto. Wala kaming bread mamaya pa. So, today daw, sabi nila is magsusnow mamaya at around 3 p.m. ata ng hapon. But magwa-white daw yung Netherlands. So, hindi ko alam kung ano yan. May magaganap mamaya. Pero if anyway na meron konti, ilalabas namin si Sophia para ma-experience niya. Kasi hindi palagi dito sa Netherlands na nagsisnow. Hindi katulad ng ibang countries na every year talaga meron silang snow. I remembered yung first snow ko was yung first time kong pumunta dito around 2008 na yung snow is taga-tuhod talaga. As in taga-knee level yung snow. So, sobrang natuwa ako doon. Dati pa, yung ginagamit ko na jacket is kay Bana pa kasi hindi pa kami nakabili kaagad. Kasi dumating ako December 14. So, sobrang lamig nun. And talagang yung ginawa ko, talagang bukot lang ng habol at saka ano-ano pa. And then, yun yung last na snow ko. Ewan ko kung meron pa akong pictures nun. Magpo-post ako dito ng konti kung meron akong makita. Iyon. Basta talaga ang kapal. Tapos sa car din yung kapal. Ganito, kakapal. Tapos basta yung, I remember yung boots ko pa. Sobrang haba ng boots ko para ma-protect sa snow. Pero ngayon, after that, wala na talagang snow. Never na. Siguro may mga wet snow lang na maliliit. Pero after that, wala na. So, tignan natin. So, naghula hoop pala ako. Problema kasi sa hula hoop now, the more I hula hoop, ang sakit sa tiyan ba? Kasi may siya, yung parang may bubbles. Bubbles ata tawag niyan eh. Ang sakit siya, parang nabunog yung tiyan ko sa kakahula hoop. Talagang ang sakit niya. Hindi ko alam. Sakit na niya. So, nagbawas na din ako kagagaling ko lang ng toilet. So, sa lahat ng nagtatanong about sa coffee, may nag-comment kasi na may nakapagsabi na hindi daw siya nagbawas kaagad. So, in order to bawas naman, kailangan mo din kumain, di ba? Iba-iba kasi din yung tao. Yan yung una talaga. If you buy any product, kahit pa pang kape ba yan, na pang weight loss, or pang paganda, or anything, shampoos, or even sa pagkain, di ba? Ikaw, hindi ka nasasarapan. Ako, nasasarapan ako. Tapos, yung sa coffee naman is,
di daw siya nabawas ng madami. Unang-una, yung kape is an appetite suppressant. So, tinutulungan kanya na hindi gutumin ka agad. Yan yung experience na isa ko ding customer. Tapos yung isa naman, pati sa sarili ko, palagi akong gutom, no? So, palagi akong gutom. Pero, kung palagi kang gutom and if you're on diet, minom ka ng tubig. Minom ka ng tubig. Sabi nga ni, sino ba yun? Ni Doc Adam, na if yung mga kape daw na binibili natin, teka lang. Kasi, nagpapatulong si Sophia. Yan. Okay? Yeah? So. Diba sabi nga ni Doc Adam, may nakita kasi ako na video niya, sabi niya na kung yung mga kape is nakakatulong ng weight loss, yun na lang daw i-advise ng mga doktor. As in yung kaagad-agad na weight loss. No, hindi. So, tumutulong lang siya. And then, kailangan mo rin ng konting galaw-galaw, konting diet, control. Una-una yung sugar, yung sweets, coke, at saka rice. Yan yung tatlo na pinaka, sa carbs, nagpapabigat sa atin. So, yan, bawas-bawasan nyo para mag-lessen yung yung timbang ninyo. So, like kay Maarte, ginagawa niya after ng coffee is nagpo-push up siya, nag-skipping rope siya, at saka nag-hula hoop siya. So, every day. So, after niya uminom ng kape, ayun, konti exercise. Ako din, kahit isang song lang ng tapos nag-hula hoop ako, or mag-zumba ka lang dyan ng 2 kanta, or 5 minutes, 10 minutes, 'di ba? Yun. So, kaya ako, kasi control din sa sarili, no? Disiplina sa sarili. So, yun lang. Basta nasa sa inyo na yan kung maniwala kayo or hindi. But, for sure, dito sa, yung Cryolipo coffee talaga, masarap siya. And then, for me, it works talaga, ha? Pati yung makasama ko din naman, it works. Siguro yung mga tao lang na talagang gusto talaga na magic, yun ang hindi nag-work. Kasi hindi kayo naniniwala sa sarili ninyo. Yun lang. So, at saka, abangan nyo yung ating collagen drink. Minsan din, kasi nagla-live na tayo sa Facebook, online selling na tayo. Add nyo po ako sa Yen West, especially yung mga dito sa taga-Euro, para makita nyo yung products natin. So, yung Ultragen drink, abangan nyo, may isa akong vlogger na nag-order niyan, so i-review niya. Abangan nyo si Inday, sige, i-reveal ko na lang kasi nag-unboxing na siya. Si Inday Ikas, abangan nyo pang second day na niya today. So, in a while, makita nyo yung kanyang transformation, mga 8 days from now. No, 6 days na lang. Kausapin natin yon. So, excited ako. Yung sa akin, naubos. So, Tuesday darating yung ating products. Madami nang naka-reserve. Actually, half na. So, may 6 na lang ako na bote na pwedeng ibenta. Kasi yung iba, na siya, already reserved na. So, antay na naman tayo sa next shipment. Okay? Siguro bibili din kami sa grocery sa Lidl and that. So, I think tapos na si Mr. Tsaka i-end ko na to. Ang dami talagang tagnok, oh. Ayan, oh, yung maliliit na tagnok. Basta si Bana, nainis na dyan. Tignan ko kung makabili kami ng parang fly something. At inaano niya yung aking mga plants daw. Yun daw yung nagbibigay ng tagnok. Sige mga lalabs, kasi magkakape pa ako ngayon. Bye! Hi! Naantay namin yung snow kasi darating daw ng alas 3. Ayan, wala pa. Alas 3, nag-alas 4, nag-alas 5, nag-alas 6 na. Paatras yung snow dito sa Netherlands. Pero yung sa amin Pero yung iba, meron na Amsterdam, Utrecht, meron makakapal na ng konti yung snow. Kaya lahat ng mga Pinay nag-aabang sa mga group. Nagsasabi sila na, snow na dito, nag-snow na pa sa inyo, ganun-ganun. So kami, wala pa. Si Sophia, nasa pa lang. Wala, nanonood ng iPad niya, ng kids show, ni Diana kids show. So, ngayon, magluluto ako ng rice sa rice cooker para relax-relax na, hindi ko na kailangan tignan. And then, kausap ko pa na si Ma'am Pretty Jen of Germany. Kausap ko siya ngayon. So,
tawag nito, nag-share siya sa akin ng mga pictures, tsaka ganun sabi niya, nanonood siya sa amin. So, thank you, tita. Say thank you, tita. Okay. Okay, kumain ng peanut butter. Thank you, tita. Hi. Say hi. Say thank you, tita na. Okay. Pag ako umalis sa upuan, aalis din si Sophia. No? Relate much? Wala akong magawa dahil sa kanya. Luto ako kasi magtula lang ako ng isda para madali si Bana. Kakain siya ng yung frozen na Chinese pa na naiwan. Yan ang kainin niya, pero di ako magluto eh. Stop it. Okay, teka lang ha. Yan yung aming tuna na tinola. Nilagyan ko ng broccoli para kay Sophia. Can you wait for a while? Where's your head? Where's your nose? Where's your nose? Where's your eyes? Eyes. That's ears. Eyes. That's nose. Where's your mouth? Eyes. Good job. Where's your mouth? Yeah, this is where stuff things in. Where's your head? Where's your head? You need to change. You did not change the whole thing. Huh? Change later, okay? Hand cleaner po kangkang, okay? Yeah? Huh, Sophia? Yes? Yeah? So, naluto na ang rice. Kachika ko lang pala kay Inday Marks. Inday Marks, thank you sa pag-entertain sa akin sa live mo at saka sa mga VIP mo na mga members. Thank you, thank you. Handa na ako ng rice para kay Sophia. Kain na kami. Kami lang mauna. Wala pa snow eh. Kain na kami. Alas 5 na para pag may snow na, takbo na kami kaagad. Sarap na aking tinula ngayon. Kaya ko Sophia ng malaking isda. Ayan oh. Tinula, tagal. Sarap magtinula kay madali lang din luto eh. Umihan ko ng sabaw para makakain si Sophia. First time ko nagtinula na nilagyan ng broccoli kasi gustong gusto yan ni Aryat. Aryat, kaon na, mga unta. Tsaka sa mama, mapaakan si rice, brown rice lang. Si Bana, nag-ano pa. Ano yung lamay kay basa. Yung rice mo, pinapatagal mo sa sa rice cooker. Ano siya, tawag nito, nagdukot. Tanggalin ko ito. Sarap. Binisaya juga yun. Grabe. Lumos yun ba? Lumos yun sa sabaw. Tapos, toyo at saka kapatis. Unahin ko muna si Sophia. Pia. On the table na. Pia, here. Yay! Yeah? Okay. Wait a minute. Comfort food na ni Sophia ng tinulang isda with rice. Is it nice? Yeah? Move this one a little bit far. Sus Dada, oh, very good kay Dada. She's eating. Yeah. Yan, dinner ni Dada. Chinese restaurant. It's left over. From New Year's Day. From New Year's Day. Ayan. Yeah.
You will finish it kasi that's the last no. Palmy has to be either eating or thrown. Ayan yung snow namin. Oh, it's still snowing. Said it's still snowing. It's still snowing. It's so fine. Yeah. Snow, baby. Yeah, we will not go out. Huh? Of you. Might be still there tomorrow. There's no baby also outside, yeah? So, That's still snowing a little bit. Yeah? Yeah, but it's too late, anak. Yeah, you see that one? That's the little snow there. Sa may ilaw. Hindi nyo makikita ata. Oh. Yan lang po. Super, super thin. Oh. Parang ulan lang. Hindi ko kung klaro nyo yan, oh. Parang langaw. Yan yun siya. Snow yan. Hindi masyadong makapal sa amin. Sana meron pa bukas para kay Sophia. Ayan. Look, eto na yung snow namin. Alas 9 na. Medyo makapal siya. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지